Hey guys, samahan niyo ako try natin yung bagong challenge ngayon sa TikTok, yung scholarship challenge yan, di ba? Natin. So, invite natin siya, bro. Bro. Vlog natin, bro. Hindi na talaga ako, ha. Hey, mamaya na yung Yeah. landing yun. Wala tayo ni Papa mo, di ba ako matulog? Sige, tara, bili tayo. Ito nga pala ang aking kuya. Wait lang. Ganda ng cellphone mo, ha. Saan mo na naman ito nakuha? Buburautin mo pa ako eh. Ha? Wala mo mamaya. Ito nga pala ang aking bro na si Norem. Yan. So, tatry natin yung challenge kay na prank. Habang wala si daddy. Hindi pa ako natulog. Mamaya na yan. Hindi. So, yun. Ako nga po pala si Dodong na sasabak sa So, hindi na kukumupli, scholarship challenge niya yun. So, habang wala si daddy. Ano naman yan? Pero, G na natin, bro. Hindi. So, yun. Ito nga pala ang aking brother. May sakit. Ayun, nakangiwi na yan. Hindi pa ako natulog, kumain. Diyan ka lang, magulo. So, yun. Another one. Ako nga pala si Dodong, inuulit ko. Ang best na to. Ako nga pala si Dodong na papasok sa babatak sa scholarship challenge na try natin. Ano batak ko? Meron ka dyan? Meron ka dyan? So, yun. Oy! Ano yung naririnig kong scholarship na yan? Wala. Kung sasaktan si Dad. Ikaw, mag-scholar? Hindi ka nga nakapagtapos ng grade 6, scholar ka? Bakit? Dad, At ng kasama mo ulit? let me explain, Dad. Let me explain, Dad. So, yung aso nga kasi natin. Dad! Anong dad? Anong dad? Nangangalakal nga lang tayo eh! Ha? Tapos magdadad ka? I'm so sorry, Ha? Dad. Dad, I'm so sorry. Yung mga manok kong palabong doon, pakainin mo! Pakainin mo doon! At ikaw? Ha? Oh, Bakit pinagbuha na kita? Baka tulog? Meron ko ba dyan? Hindi ka ba?